Kung bakit ganito ako katinding mag-isip, matinding magmahal, ngunit mabilis ding bumaba ang kumpiyansa sa sarili. Marahil ay epekto ito ng isang aksidente na naranasan ko noon, kung saan nabagok ang likuran ng aking ulo na naging dahilan ng aking pagkakatulog ng 5 buwan. Isa lamang akong simpleng lalaki. Katulad ng karamihan, naranasan ko na ring masaktan, iwan, at hindi panindigan. Ganoon nga siguro talaga. Hindi dahil totoong minahal tayo ay mananatili na ang tindi ng damdaming yun ng taong nagmahal sa atin. Anumang oras ay maaari itong magbago o tuluyang maglaho. Dinamdam ko ng husto ang pakikipaghiwalay at pag-iwan sa akin ng dati kong kasintahan. Simula noon, ibinuhos ko na lamang ang aking panahon sa pagtatrabaho sa opisina. Marami rin akong nakilalang babae roon, ngunit tila ayaw nang tumibok ng puso ko pagdating sa pag-ibig. Kapag may nakakatitigan akong babae, ako na ang unang umiiwas ng tingin. Ayokong mauwi ang pagkakatitigang yun sa pagsindi ng mitya sa loob ko para muling magmahal. Ayoko na. Iniisip ko ring wala namang magmamahal sa akin. Sino ba naman ang magkakagusto sa isang gaya ko? Hindi matalino, bagaman nabiyayaan ng talento sa pagsusulat na tila hindi ko naman napapakinabangan. Yun lamang ang tanging maipagmamalaki ko. Bukod doon, ay wala na. Pagdating naman sa itsura, wala rin akong maipagmamalaki. Ako yung tipo na kapag nakakasalubong mo sa daan o sa pasilyo ng gusali, ay hindi mo pag-aaksayahan na tapunan ng tingin. Sa loob pa ng aming departamento, ako ang madalas na tampulan ng tukso. Lagi akong inaasar kapag may bagong empleyadong babae sa ibang departamento. Siyempre, sinasakyan ko na lamang para sa kasiyahan ng lahat. Isang beses, muling uminit ang panunukso sa akin sa isang babae mula sa kabilang departamento. Nakarating yun sa kanya, kaya kinausap niya ako nang minsang matsyempohan niya akong mag-isa. Maayos naman ang kanyang pagkakasabi. Sabi niya, narinig daw niyang gusto ko siya. Nagpasalamat pa siya, ngunit hindi pa raw siya handa sa ganoong bagay dahil marami pa siyang plano sa buhay. Hindi ako nakasagot. Natulala ako sa biglaang pangyayari. Mahina ako sa ganoong sitwasyon, lalo na sa pagdating sa mga babae. Ang totoo niyan, maganda siya, balingkinita ng katawan, masipag at mabait. Kung hindi ko lang isinara ang puso ko, marahil ay nagustuhan ko nga talaga siya. Alam kong walang mali sa ginawa niya. Karapatan niyang magpahayag ng nararamdaman tungkol sa bagay na hindi siya komportable. Nauunawaan ko yon. Ang hindi ko lang maintindihan ay kung bakit tila winasak ng pangyayaring yon ang kumpiyansang unti-unti ko nang binubuo. Ang kumpiyansang maaaring sanang maging dahilan para muling magbukas ang puso ko. Ngunit nangyari na eh. Pinatindi nito ang isiping walang babae na magkakagusto sa akin. Ganun ba ako kahirap mahalin? Isang umaga, ibinalita ng nanay ko na dumating na ang tiyahin kong nakatira sa ibang bansa. Kasama raw nito ang mga pinsan ko, nakalaro ko noong bata pa ako. Magbabakasyon sila rito sa Pilipinas at pansamantalang tutuloy sa bahay namin sa Cavite. Nang malaman ko yon, agad akong sumakay sa aking motor at tinungo ang Cavite. Miss na miss ko na sila. Mula nang magkamalay ako pagkatapos ng 5 buwang pagkakatulog, sila na ang lagi kong nakakasama. Buhay na buhay pa rin sa aking alaala ang mga kalokohan namin noong mga bata pa kami. Pagdating ko roon, muli kaming nagsama-sama ng 3 kong pinsan. Nagkaroon ng inuman at walang humpay na tawanan habang binabalikan ang aming kabataan. Nang may mga tama na kami, nagsalita ang isa kong pinsan. Itinanong niya kung naaalala ko pa ba si Mia.
Kababata raw namin siya. Pilit ko itong inaalala. Ngunit wala talaga akong matandaan. Napahawak ako sa likurang bahagi ng aking ulo. Sumasakit kasi yun kapag may pilit akong inaalala. Napansin kong pinipigilan ng dalawa ko pang pinsan ang nagsasalita. Pero ayaw niyang magpaawat. Sabi niya, dahil nasa tamang edad na ako, karapatan kong malaman kung sino si Mia. Pinayuhan niya akong pasukin ng abandonadong bahay malapit sa bukana ng subdivision dahil baka raw makatulong yon para muling magbalik ang aking alaala. Natapos ang inuman ngunit sobrang sakit ng ulo ko. Hindi dahil sa alak, kundi dahil sa pagpupumilit kong maalala si Mia. Madaling araw noon, ngunit kumikirot pa rin ang ulo ko. Alam kong hindi ito titigil hanggat hindi nasasagot ang katanungan sa aking isipan. Sa gitna ng dilim, tinungo ko ang abandonadong bahay at dumaan sa bukas na bintana noon. Binuksan ko ang flashlight ng aking cellphone. Marumi ang loob, walang gamit, at puro bandalismo ang pader. Nang itutok ko ang ilaw sa hagdan, laking gulat ko nang makakita ng isang batang babae na nakatayo roon. Nakasuot siya ng puting bestida, ang usong disenyo noon para sa mga batang nagdiriwang ng kaarawan. Lumapit siya sa akin. Hindi ako natakot. Mas nanaigang kirot sa aking ulo. Hinawakan niya ang magkabila kong kamay, kaya nabitawan ko ang aking cellphone. Biglang lumiwanag ang buong paligid. Tumugtog ang isang pamilyar na musika, ang paborito naming dalawa. Biglang napuno ang paligid ng mga batang nagkakasiyahan. Tila may nagdiriwang ng kaarawan. Naroon din ang 3 kong pinsan noong mga bata pa sila. Tinignan ko ang aking mga bisig na hawak ng batang babae. Naging bisig din ito ng isang batang lalaki. Inilagay ng batang babae ang aking mga kamay sa kanyang bewang at ipinatong naman niya ang kanyang mga kamay sa aking balikat. Naaalala ko na, bakit ko nagawang kalimutan ng babaeng una kong minahal? Ang babaeng unang nagmahal sa akin. Bakit? Paikot-ikot kaming sumasayaw, sinasabayan ng paborito kong musika. Sa kalagitnaan ng aming pagsasayaw, may ibinulong siya. Huwag ko raw alalahanin ang masasakit na bahagi. Sa ganitong paraan ko lamang daw siya dapat alalahanin. Sa paraang mapapasaya niya ako. Pagkatapos nun, isang halik ang idinampi niya sa aking pisngi. Bago tuluyang maglaho ang lahat, nanatiling maliwanag ang paligid. Naroon na rin ang mga masasayang bata. Habang kumakaway si Mia sa itaas ng hagdan, kumaway rin ako. Ngunit bigla siyang nadulas sa isang baitang habang humahakbang. Agad akong tumakbo upang saluhin siya. Subalit paulit-ulit na humampas ang kanyang ulo sa bawat baitang ng hagdan. Nang masalo ko siya sa ibaba, natumba rin ako ng patihaya. Napasama ang aking pagbagsak na naging dahilan ng pagkawala ng aking malay. Nagising ako sa loob ng abandonadong bahay. Naroon na ang 3 kong pinsan na humahagulgol sa iyak. Hindi ko na rin napigilan ang aking emosyon. Bumuhos ang sangkaterbang luha. Naaalala ko na si Mia. Naaalala ko na siya. May babae palang totoong nagmahal sa akin.